Ha? Ha? Baby, saan tayo? Alam mo yun, sarap. Bading! Ano, sa mapa? Wala na. Isa. Halos ka high tide, di ba? Saka, ayos. At least di ka na bumili, di ba? Isang araw lang. Araw ba siya? Bukas na pala, no? Kayo-kayo lang yan kasi social distancing. Posibleng na marami. Ha? Oo. Oo. Ay! Sayang. Ayos yan. Palipasin natin mga isang buwan, makikipos na ulit ako. Mahirap ng patakin eh. Sa araw, hindi na-injure. Tulanok, sumakit mo na. Nanalo kayo? Ah, ayos. Oo. Grabe nyo. Ayos. Lakas. Ini mahirap.
Fault na yata. Peace sign, peace sign. Dahil nasad ka? Hindi. Set natin. Okay.
set natin afterwards. At set natin. Alam mo kalaban? Ready?